guys, welcome to my channel. Today guys, I'm gonna cook chicken wings with light soy sauce and dark soy sauce and rock sugar. Blanch chicken wings to remove the dirt and smell. Put chicken wings in frying pan. Turn it upside down. Kailangan kong balikarin yung mga chicken wings. Yan. Bilis. Ay, nako. Kasi gusto ko pag niluto ko yung mga ganyan, kailangan i-fry ko muna saglit. Kailangan i-fry saglit para mawala yung mga amoy-amoy niya. O, diba? Ang ganda niya. Ayan na guys, nag-brown na siya. Brown na. So, ilagay naman yung garlic. Yan, garlic. I-fry mo siya. O, diba? Ang ganda ng amoy. O, diba? Ang bango-bango. Yan. Mukhang dami yata ng mantika. Oh! Then add some water. And put the laurel. Yan, mabango. Takpan muna siya. Kailangan pakuluin. Now it's boiling. Simmer it for a couple of minutes. Kailangan pakuluan yan guys ng mga ilang minuto hanggang sa maluto yung chicken wings and malapot-lapot na siya, o diba? Kailangan maging sticky yung sauce niya at pag kulang sa timpla, lalagyan mo siya ng konting sugar. Kasi ang lasa niyan, matamis-tamis yan eh. Ang sarap kaya niyan. Looks so yummy. Can I have some? Yeah, sure, my baby. Half for you and half for me, okay? Thanks to you, my momshi. Well, this is really yummy and you can see it guys. Malapot-lapot na yung kanyang sauce, so that means pwede na siyang kainin. Thanks for watching.